nakakatamad naman. Paano pag nakapanty lang ako? Kasi panty lang ako sa bahay eh. Kailangan ko pa mag-short. Diyan tayo matutulog? Ba't walang kwarto? May ano naman dyan, may foam. Nakakatamad naman yun. Gagawin kita ng kama. Karpintero ako, di ba? Tingnan ko yung gagawin CR ko ng kwarto. Walang pinto? Ano lang, kortina lang. Pero gagawin ko ng pinto. Buksan Karpintero ko yung ako. gripo. Walang tubig. Nag-iigib lang kasi ako kasi sayang. Para saan yung gripo? Dati may ano yan, may connection eh. Nagbabayad ako nung... Walang shower, nakakatamad naman. Gagawan ko ng shower yan. Karpintero ako eh. Yung timba mo, boysen. Walang ref? Hindi ref? tayo inom ng tubig na malamig dito. Gagawan kita ng ref. Karpintero ako eh. Galing nga. Sa labas yung lutuan. Paano pag nakapanty lang ako? Kasi panty lang ako sa bahay eh. Kailangan ko pa mag-short. Nakakatamad naman. Gagawan kita ng dirty kitchen na nakakulong. Para hindi ka makita sa labas na naglulutong nakapanty. Buksan ko tong TV. Walang antena. Gagawa ko antena. Karpintero ako eh. Ba't di mo... Alam kasi... mo, maboboard ako dito. Wala akong masyadong magagawa. Tapos wala pang aircon. Gagawa ako ng aircon. Karpintero ako eh. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.